Hello mga ka-Barbie, it's me. Hello mga ka-Barbie, welcome back to my channel. So today's video po ay mayroon po ako ituturo sa inyo na website na kung saan namimigay po ng free Bitcoin, Dogecoin, Litecoin at the same time Digibyte. So kung gusto nyo pong malaman kung paano po tayo makakakuha at makaka-income dito, ay stay tuned po muna tayo at wag po natin skip yung ating video para po maturo po natin yung step-by-step process para po maka-earn tayo dito. So bago po iyan ay magpapasalamat po muna ako sa lahat ng sumusuporta sa ating YouTube channel. At kung ikay bago at napadaan sa aking YouTube channel, ay huwag mo pong kalimutan na i-click ang notification bell at i-subscribe na din para po kayo lagi kayong updated sa ating mga bagong i-upload na mga video. At paalala lang po sa ating mga viewers, ay ugaliin po din po natin na magbasa ng ating description box para po sa mga update ng ating website at apps na experience po natin dito. At dahil sa channel na ito, ay namimigay din po tayo ng pa-giveaway. Paano ba sumali? Pakitingnan na lang po yung ating pin comment section para sa ating mga mechanic. So ano pang hinihintay ninyo? Tara na! So una-una po natin gagawin dito guys ay magre-register po muna tayo dito mismo sa Faucet Pay na ito. Ilalagay ko na lang po yung link dito para po makapag-register kayo at makagawa po tayo account dito sa ating Faucet Pay. So bakit po kailangan po natin ng Faucet Pay? Ang Faucet Pay po natin guys ay magiging wallet po natin ito at iimbakan po natin ito ng mga coins. Kung napapansin po ninyo ay may laman na po yung ating mismong Faucet Pay. So ito po yung purpose niya. Kaya po kailangan po natin ito dahil ito po yung magiging imbakan po natin ng mga points or mga crypto coins po natin. So ngayon po ituturo ko po sa inyo yung isa sa mga example po no kung paano po magbabind ng mga address dito sa ating Faucet Pay. So yung Faucet Pay kasi natin ay magiging pangalawang wallet address po natin bago po mapunta talaga sa ating wallet. So ayun po siya. So una-una po natin gagawin guys is pupunta po muna tayo dito sa ating coins page ko po. Ibabahin ko po muna dito sa ating Faucet Pay. So punta tayo sa coins page. So ayan po. Pupuntahan po muna natin yung BCH natin. So example po itong BCH natin. Ito, na-sign po na ito. Ayan. Ito po guys. Ayan po guys. Click po natin yan. Ayan. Then show address po tayo. No? Ayan. Then copy na lang po natin. Okay? And then after po natin copy, punta po tayo balik sa ating Faucet Pay. Ayan. Ang purpose po nun is yun po yung main natin no na account. Ngayon po ibabind natin siya sa pangalawang address or wallet natin which is ito pong Faucet Pay. Then ililink natin siya. Punta po tayo sa link address. Ito guys. And then after po nyan is ilalagay po natin siya. And then paste po natin. Ilalagay po natin yung mismong wallet name or label po no. For example, coins PH po siya para po hindi po kayo malito kasi po pwede po siya coins PH, pwede po siya Coinbase, pwede din po siya Black Wallet kung wala po doon no available na address. Make sure po no kung ano po yung nilagay niyo na address, kung Dogecoin ba yun, Bitcoin ba yun,
make sure po na tama, okay? Para hindi po kayo magka-rumble o hindi po kayo magkakalit dito. So, ayan po guys, click po natin yung BTC and then click na lang po natin yung link. Yan. So, hintay lang po tayo saglit for yan, verification. So, kung napapansin po niyo is already linked na po siya. So, yan guys, baba po tayo konti. Ayan po. So, yan. Kung napapansin po ninyo guys, ay ito na po yung nalilink natin na mga wallet address. So, ayan, titingnan po natin. So, ito po yung mga coins na yan. So, kung napapansin po ninyo, Bitcoin po yung nilink natin. So, ayan po siya guys. Punta po tayo dito. Ayan, punta po tayo dito sa deposit. Ayan guys, ang next po na step natin. So, since tapos na po natin siya na bind or na link yung ating mismong address from CoinsPH to Faucet Pay, no, na ating second wallet address. Ayun po, ay pupuntahan na po natin yung mismong website para po makapag-earn na po tayo. So, tara na. Ito po yung website na sinasabi ko po sa inyo at meron po tayong tinatawag na Digibyte. So, ito po yung Digibyte yung uunang gagawin po natin. So, ang rules po dito guys is meron po tayong 5 minutes after po natin mag-earn ay magre-refresh po siya or magka-countdown po siya ng 5 minutes bago po tayo makaka-earn ulit dito. Gagawin po natin siyang simultaneously. Okay? So, huwag na tayong patumpik-tumpik pa. Simulan na po natin. So, ang una-una po natin gagawin is drag down po muna tayo. Ayan po. And then after po, no, ililink po natin yung address. So, punta po tayo muna doon sa Faucet Pay. Hanapin po natin yung Digibyte. Ayan. So, after po natin mahanap yung Digibyte, copy-paste lang po tayo. Ayan, copy. And then, balik. So, ang gagawin po natin, guys, is ipi-paste po natin siya dyan. Ayan. And then, human verification po tayo saglit. Ang purpose po nito, to identify na hindi po tayo robot. So, follow lang po natin yung airplane. Click. Then, after po nyan, ay meron po tayong anti-bot link. So, copy lang po natin yan. Follow po natin yung order nyo po. So, unang gagawin po is 9. So, 3 plus 6 is 9. And then, 7. Ayan po, 6 plus 1. Then, 8 naman po dito. So, 2 times 4. And then, 3 minus 1 is 1. So, ayan po guys. And then, click lang po natin after matapos yung countdown. So, after po natin ma-countdown guys, ay click lang po natin yung reward. Ayan. So, load lang po tayo konti. So, kung napapansin po natin, ay drag down po tayo. So, ayan po, pumasok na po yung points natin. So, ayan guys, pumasok na po siya sa ating Faucet Pay. So, that's why po ay ito po yung magiging bridge natin si Faucet Pay para pumasok po yung pera. So, ngayon guys, ay magka-countdown na po ito ng 5 minutes after. Okay? So, refresh natin guys. Ayan. Para makita po natin na meron po talaga siyang countdown. So, ayan guys, kung napapansin nyo, may countdown na po siya. So, ang next step po natin is pupuntahan po natin yung Faucet Pay natin to identify guys, no? Kung meron po ba siyang pumasok. Ayan, overview tayo guys. Punta po tayo doon. So, ayan guys. So, baba po tayo. Ayan. So, kung napapansin po ninyo guys, ay pumasok po yung mismong pera. Ayan po. So, pumasok po siya. Ayan po. Ayan. Fresh from the farm pa siya guys. Ayan. And then, titingnan po natin na kung pumasok pa talaga sa ating mismo. Ayan guys, pumasok na siya guys. So, ang gagawin naman po natin guys is pupunta naman po tayo sa ating pangalawang Faucet Pay. So, ngayon guys, ay ito na po yung pangalawa natin website. So, ayan guys, Litecoin na naman po tayo. So, ang una na naman natin gagawin is ililink na naman po natin yung ating mismong address. So, punta tayo ulit sa Faucet Pay. Deposit tayo ulit guys. Hanapin nyo natin yung Litecoin. Ayan po, copy-paste tayo. And then, punta tayo ulit doon. Ibabind natin siya. After bind po ulit, click natin yung human verification. Then, after po natin mabind yung ating mismong wallet address, is human verification tayo guys ulit. So, ang gagawin po natin guys is do it simultaneously lang po. Okay? So, after po natin sa Digibyte, Litecoin na naman. After sa Litecoin na naman, yung next na cryptocurrency na naman. Okay? So, ganun lang po siya. So, airplane. Hanapin po natin yung mga airplane. Then, check po natin yun, guys. After po natin, anti-bot na naman po tayo. So, ayan, guys. Titingnan nyo po talaga ng maigi. So, ayan po. Negative, XX, or plus, plus po yan. Negative, plus, plus. Then, next naman, negative, plus, negative. So, next na naman po tayo, guys, is plus, negative, plus. And then,
negative po siya lahat. So, ayan po, after po natin masagot yung mismong anti-bot po natin, wait for countdown, then get the points reward. Ayan guys, no, ganun na po siya kadali guys. So, after po natin matingnan guys, na pumasok na po siya, ay magka-countdown na po yan siya guys. Ayan po, no. So, ayan po, nag-countdown na siya guys. So, ang gagawin po natin, punta po tayo ulit doon. Ayan po, sa ating Faucet Pay, titingnan po natin kung pumasok pa talaga yung Litecoin natin. So, ayan guys, Litecoin. Titingnan natin, ayan, automatic po pumasok yung 100 Satoshi sa ating Litecoin. So, ayan, then next na naman tayo guys, punta na naman po tayo sa ating pangatlo. So, ito po yung pangatlo natin guys. So, Dogecoin po tayo. So, ang gagawin po natin ulit, ibabay na naman po natin, punta sa Faucet Pay, deposit, and then copy po natin yung Dogecoin address. And then punta tayo ulit doon. After buying po natin guys, ayan. And then click natin yung verification. So ayan, titingnan po natin yung another na pinili ng airplane. Okay. Then after po natin sagot, check ulit. So ayan, after po natin guys, anti-bot link na naman po tayo. 3 times B, so 3 B po yan. And then C plus 1 times B, so meaning po isang C at saka isang B. Ayan. And then dalawang A tapos dalawang B. Okay. Then tatlong C. And then after that, countdown po muna. And then click na natin yung reward after. Okay. So ganun siya guys. So ayan, baba po tayo saglit. Ayan po, pumasok na po yung Dogecoin. And then refresh po natin itong website na ito para mag-automatic po siya guys, no? Mag-refresh at magka-countdown. So ayan po, waiting na lang po tayo for another 5 minutes para po pagkakitaan po natin yung mismong Dogecoin na po ito. So do it simultaneously lang po. So balik po tayo sa Faucet Pay. And then overview. And then baba po tayo. Titingnan po natin sa ating history. Ayan po, pumasok po sa yung Dogecoin natin. So, okay. Up na naman po tayo guys. Balik po tayo ulit sa ating pangatlong sa pangating pang-apat na website. So, ngayon guys, ito po yung pang-apat na website natin, itong Bitcoin. Okay. So, baba po tayo. So, ang gagawin po natin is, ibabay natin yung link ulit. Punta tayo ulit sa Faucet Pay, deposit ulit. And then, copy-paste po natin yung mismong wallet. At the same time, balik po tayo doon sa website. I-click po natin yan and then paste lang po natin. And then, human verification po tayo ulit guys. So, follow natin yung train. Hinihingi niya is train. And po guys. And then, check lang natin. After po check, follow natin yung anti-bot ulit. Then, isang plus at dalawang negative. Yan guys. Isang negative, dalawang plus. Tatlong plus. Ayan. And then, countdown po tayo ulit for seconds. Then, after that, get reward po tayo. So, baba po tayo. So, ayan guys, tingnan po natin, pumasok po yung 1 Satoshi natin sa Faucet Pay. And then, refresh po natin saglit. Ayan po guys. Para po mag-countdown yung ating 5 minutes guys. Okay? So, ayan po. Nag-count na po siya ng 5 minutes. Balik po tayo sa Faucet Pay. Overview. Pero tingnan po natin yung mismong Bitcoin. So, ayan po. Pumasok na siya guys. So, kanina yung ayan po guys, pumasok na po siya guys. Ayan. So, again, paalala ko lang po sa inyo guys, no? Kung gusto niyo pong kumita dito sa website na tinuturo ko po sa inyo, ay i-follow at tingnan niyo po ito ng buo at huwag niyo pong skip. I hope meron po kayo natutunan sa ating website na tinuturo ngayon. So, do it lang po simultaneously hanggang po makapag-ipon po tayo ng puntos dito at makapag-withdraw po tayo sa mismong website. At kung meron po kayong question, pwede naman po kayo mag-comment sa ating comment section para po masagot natin at mag-guide po natin kayo. Bago po yan, ay mamimigay po muna tayo ng pa-free giveaway. So, ano pong hinihintay ninyo? Tara na! So, ngayon po ay magsisimula na po tayo mamimigay ng pa-free giveaway. So, in advance, congratulations po sa lahat ng mananalo today. So, ayan, pick na po tayo. So, congratulations sa ating first na napili na si Sir Clyde Fernandez. So, ngayon naman po ay pipili na po tayo ng pangalawang winner. So, congratulations po sa ating pangalawang napili na si Sir Jason P. Javier.
So sa lahat po na nanalo today ay ipopost po natin ito sa ating social media group. Kung wala pa po kayo at hindi pa kayo nakapasok ay nasa ating pin comment section at sa ating description box yung mga link nito para automatic po kayo makapasok. So ito po yung ating Facebook group, so pwede po kayo dito mag-post, mag-react and mag-comment. At the same time po mag-share ng ating mga videos para po mas easy po na dumami po tayo dito. At the same time po nagpo-post po din po ako dito sa lahat ng mga updates ng ating mga mechanics at yung mga proof of payment at the same time po experience natin dito sa mga website at apps na ito. So ayun, obey lang po tayo sa mga rules and regulation para hindi po tayo magka-problema. So ito naman po yung ating Telegram group. Kung wala po kayong Facebook ay pwede po kayo dito sa ating Telegram group para po ma-update po din kayo. At the same time nagpo-post din po ako dito ng mga updates regarding sa ating mga mechanics. At the same time po ang mga proof of payments, and then you can questions din dito. Then pwede po din kayo magko-comment dito sa ating comment section para po masagot natin yung mga questions ninyo. So I hope meron po kayong natutunan today sa ating video, and thank you and God bless po.